Matagal nang tinitiis ni Tatay Guillermo Barroso ang pananakit ng kanyang ngipin. Kapag ito'y umaatake, ang kanyang nagiging sagot ay pagtitiis dahil walang pamasahe papuntang dentista at lalong walang panggasto sa check-up o gamot. Dahil sa kahirapan at limitadong serbisyo, ang dapat sanay magamot pa na problema ay nauwing kailangang bunutin na lamang dahil sa paglala ng sitwasyon ng kanyang ngipin. Ay talo-talo na. Talagang Tatanggalon, makulog na pagkakang. Isa si Tatay Guillermo sa maraming residente ng Barangay Kasuray, Magaraw, Camarines Sur sa mga nabinipisyuhan ng libreng medical at dental services handog ng Provincial Government ng Kamsur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Elre Villafuerte. Hindi lang mga residente mula sa Barangay Kasuray dahil may mga kalapit na lugar ring nakinabang sa libreng serbisyong ito, kabilang na ang medical check-up, dental extraction o bunot at pamamahagi ng gamot. Nakulang papasalamat sa barangay mi na inabot kami yung libreng check-up. Pag-abot nipon. Salamat kay Gob sa itong sponsor kani. Ay ako ma'am, nakulang pasalamat ko kay Gob. Kada organic po na igwan ng medical mission. Pero may po ako kaya nakulang pong pasalamat ko sa po sa probinsya na saro po sa mong barangay na tinawan ng organic ni medical mission. Ayon sa PHO Kamsur, mahalaga ang ganitong mga programa hindi lamang para magbigay lunas, kundi para ituro rin ang kahalagahan ng regular na pagpapasuri at wastong pag-aalaga sa kalinisan ng ngipin. super important po ang oral health sa tao kasi bako lang po siya basta oral health kasi nakabase din po dyan ang well-being kang tao. So kapag okay ang mouth kang tao, garo okay din po siya. Kaya po, ngunyan sa dental mission, very important po na ma-attend or mapa-check po nindo ang mga aki nindo kasi big help po iniyo kasi inot na inot po free, may po kamong babayadan and at the same time ma-check upan po sinipon kang mga tao. Kinatuwa naman ng lokal na pamunuan ng barangay ang serbisyo. Ayon kay Barangay Captain Domingo Ricafrente, malaking tulong ito para sa kanyang konstituente na hindi madaling nakaka-avail ng serbisyong medikal lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Kung nailinta po ang Barangay Kasuray, medyo harayo po kita sa poblasyon. So sadit ang tsansya kang mga tao igdi na makaduman sa poblasyon sa RHU para magpa-check up, maghagad ng mga bulong. Kaya igdi man po sa barangay medyo limitado lang man po ang budget para sa pag-provide ng mga bulong, pag-assiste sa mga may hilang igdi sa barangay. Kaya po dakula pong tabang ini na iniigdihan na po kita kang kapitol para po magtao ka ini yung medical assistance igdi sa moyang barangay. So dakulaon pong tabang talaga ini yung medical mission na ini. Ang pasasalamat mi sa Provincial Capital kay Gob Elre pa dinara niya po ini yung medical mission. For the last 2 years kang po pag nagpagtuko ko bilang punong barangay, naranasan po kang Barangay Kasuray ang sigisi itong dagos-dagos na pagkandak ka ini yung medical mission. Dakol pong mga konstituentes migdi ang natatabangan. Ang Mobile Medical at Dental Mission ay bahagi ng patuloy na mga programang isinusulong ng Provincial Government ng Camarines Sur na layuning maipaabot ang libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat sulok ng lalawigan, lalo na sa mga malalayong komunidad. Dakulang tabang niyo sa mga residents kasi medyo underserved po ang area, so medyo malimit po ang number kang dental clinics. Hindi ang iba man po mayong gayong kakayahan. So at least po with this, makaka-check up po sinda ng iponinda. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang gamot at serbisyo ang naibabahagi, kundi pag-asa para sa mga tulad ni Tatay Guillermo at mga pamilyang matagal nang nangangailangan ng serbisyong may pagmamalasakit. Regine Boy, CSN.